Ang kanyang pagiging tahimik, pero matinik. Ang kanyang pagiging mailap, pero mapangmagtiyag. Ang kanyang katangian na bago mo siya makita o masukat, ikaw pala ay nakita na niya at nasukat. Kasi siya ay matalino, wise, intelligent, cunning, precise. Yun ang dapat nating tularan. Ganon ang ahas. It knows when to be silent. It knows well when to strike. At yun ang gusto ni Kristo na tularan natin sa ahas. Bago tayo may skandalo, linawin muna po natin na wala itong kinalaman sa demonyo. Tama, nasa aklat ng Genesis, ang naging parang karakter ng Diablo o ng Satanas ay ang ahas. Pero hindi ito kakonekta doon. Hindi ganito ang ibig sabihin ng ating Panginoon. Isa pa, ang ahas po ay isang amoral na nilalang. Ibig sabihin ng amoral, wala itong pagkakaalam o katalinuhan. Hinggil sa kung ano ba ang tama at mali. Kaya, pwede ba, let us give this snake a break. Tingnan po ninyo ang ating Panginoon. Isang example nito, ha? Nang siya'y magkatawang tao dito sa mundo, tahimik lang. Halos walang nakaalam. Hindi grand entrance. Pwedeng kumulog, pwedeng kumidlat, pwedeng umihip ang malakas na hangin, pwedeng ang buong chorus o hukbo ng mga anghel sa kalangitan sabay-sabay. Hipan, patunugin ang kanilang mga trumpeta, pwedeng ang moon, ang stars, ang sun, can dance in the skies. Kasi magkakatawang tao siya. Pero hindi ganon. Bukod sa sinasaad sa banal na kasulatan, ang pinakabonggang pagpapakilala sa kanya ay yung ginawa ni Juan Bautista, na tulad din niyang simple lang, hindi ba? In fact, ang pag-a-announce ni Juan Bautista sa kanya ay hindi rin agad-agad, hindi rin karaka-raka. Matatandaan po ninyo na sinapupunan pa lamang yung dalawa, may kutob na ho alam na ni Juan kung sino siya. Kaya nga, in a symbolic manner, nung magkita ang mag-ina, yung mag-ina, si Elizabeth at si Juan sa sinapupunan niya, si dalawang ina, si Maria at si Jesus sinapupunan niya, lumundag sa tuwa ni San Juan. So sa una pa lang, may kutob na si Juan kay Kristo as regards kanyang kadakilaan, pero hindi niya agad binulgar yan. It took some time. Because Jesus, as stated in the scriptures, should first grow in wisdom and stature. Yung hidden life nga po na hindi natin makikita sa Biblia, kaya nga hidden eh. Literally po pwedeng hidden yan upang hindi agad pagtangkaan ang buhay ni Jesus ng maaga pa lang. At hidden yan sapagkat ang mga nangyari naman sa puntong yan ay mahalaga upang si Jesus ay maging preparado sa kanyang ministeryo, maging sa kanyang kamatayan sa Kalbaryo. In fact, kahit nung siya ay nagmi-ministeryo na, di ba't may mga pagkakataon na hindi naman niya sasabihin kung sino siyang talaga? Na siya na nga ang hinihintay nila. Sasabihin niya, sa nagawa niya ng milagro, huwag niyong sasabihin ito kanino man. Maging ang mga demonyo, patatahimigin ni Kristo kapag nag-iingay na tungkol sa kanyang katangian o kalikasan ng mga ito. At may mga pagkakataon din na umiiwas si Kristo kapag alam niyang papatayin na siya ng tao. Kasi hindi pa niya oras. Hindi dahil sa siya'y duwag. Because when the right moment came, when the right time to strike came, ibinigay niyang lahat. Sinabi niyang dapat niyang sabihin, ginawa niyang dapat gawin, kahit pa may magalit, kahit pa may umiwas, kahit pa may umalis, even it led to suffering and death. Kaya nga kahit ang akala ng mga tao ay failure siya sapagkat pinatay siya, totally in control siyang talaga. Kaya nga niya nasabing it is finished. Masasabi ba niyang it is accomplished? Kung hindi niya nagawa ang dapat niyang gawin o ang pinapagawa sa kanya ng kanyang ama, hindi niya sasabihin yun. And so he was in total control. Bakit? Kasi he knew when to be silent. He knew when to strike. Like a serpent. Mga kapatid,
ito rin ang inaasahan ng ating Panginoon sa atin. You see, hindi porke mabuti ang gagawin natin, ay gagawin na natin ito agad. There are things na kinakailangang i-delay to prepare ourselves and even others. Hindi porke nabuntis ka o nakabuntis ka, kasalagan. May isipin mo muna, handa ka na ba talaga? Handa na ba kayo? Emotionally, psychologically, and financially. Hindi porke nag-boom yung negosyo ng kaibigan mo, gagayahin mo agad. Hindi ibig sabihin, nag-click yung negosyo niya, magkiklik na rin ang gagawin mong negosyo kung gagayahin mo. Hindi porke tutulong ka, kinakailangan tulungan mo na agad. Kinakailangan tingnan mo muna. Baka naman, inaabuso ka na, o baka naman kinukonsinti mo na ang katamaran niya. Hindi porke itatama mo ang isang tao, lalo tigit kapag ito'y sistema na, kapag ito'y nakasanayan niya, kapag ito'y matinding pagkakasala na, sabihin mo agad. Sapagkat either ikaw ay mapahamak o siyang mapahamak o ang iyong magandang balak. Kahit alam na ng Panginoon kung sino magtatatwa at magtataksil sa Kanya, hindi naman niya karakarakan sinabi, si Judas, siya si Pedro. Hindi. May wisdom in waiting. May mga pagkakataon dapat sabihin mo agad, dapat gawin mo agad, pero may mga pagkakataon dapat na tayo ay maging maingat upang hindi madaling mabulyaso ang lahat. Pero kaugnay nito, dapat alam din natin when is the proper time to strike. Ang ahas, kapag nandyan na ang kanyang biktima, ang prey niya, hindi po pwedeng magdalawang isip siya. Sapagkat suddenly, at once na nagdalawang isip siya, po pwedeng yung bibiktimahin niya ay makatakas na, o po pwedeng siya naman ang mabiktima. Hindi po pwede yun. Kaya dapat, kapag nandyan na ang perfect time to strike, strike agad. Ganun din sa ating buhay. Strike at once. At once we set aside our fears and seize the moment. Sapagkat ang pagkakataong yan, ay po pwedeng hindi na bumalik. Kung bumalik man, po pwedeng hindi na masyadong kailangan. Hindi nga ba't may kasabihan, anin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Kaya nga di ba yung bangayan ngayon ni President Duterte at ni Senator Manny, hindi ko alam kung anong dating sa inyo, pero ang dating sa akin ay, kung iyan ay totoo, matagal na palang may ganyan, bakit ngayon lang? Bakit ngayon mo lang sinabi? Tapos sasabihin natin, meron tayong talagang malasakit sa bayan. Hindi ko alam, pero ang tanong ay, bakit ngayon lang? Parang wala nang dating yan. Parang hindi na makatotohanan. Anyway, sa ating buhay, mga kapatid, I'm sure there were times na nandyan na yung ating ipinagdasal. I'm sure there were times na ito na yung ating pinakihintay. Kung bakit nakuha pa nating magdalawang isip o magpatumpik-tumpik. Tuloy na wala na. Tuloy na sayang na. Kapatid, excuses will always be there. But golden opportunities can be lost forever. Kaya sana, kapag nandyan at kinakailangan ng talaga, seize the moment na. Seize na yung pagkakataon with this question, kung hindi ako, sino pa? Kung hindi ngayon, kailan pa? Para hindi masayang yung mga magandang pagkakataong ibinibigyan niyan. True enough, mga kapatid, it is not easy for us to figure out when to really be silent and when to really strike. Mahirap yun, kaya kinakailangan nating mag-ingat. But, it will help us a lot if we will always talk to God. Sapagkat siya naman ang nakakaalam ng lahat. Always talk to God, ha? Hindi yung kung kailan mo lang maisipan, Lord, ano bang gagawin ko dito? Kung kailan, mas maganda yung tayo in tune sa Espiritu niya para maging pamilyar tayo sa boses niya. Para kapag kinausap natin siya at may narinig tayong sagot, maging maliwanag sa atin at maging sigurado tayo na ang narinig natin, hindi yung sarili natin, hindi yung iba, kundi yung talagang boses niya. Kaya makatutulong kung tayo laging nagdarasal at nagsisimbang talaga. Ito sana ang hilingin nating biyaya sa banal na misa. Amen.